Good morning guys, nandito man ulit tayo. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-check ng battery na okay pa siya or hindi, o kailangan ng palitan. Papaliwanag ko sa inyo kung paano gumamit ng Midtronics. Okay, ito ang Midtronics. Yan, Midtronics battery conductance and energizer system. Okay, ngayon titest na natin ang battery na bagong palit kasi ayaw na siyang gumana, mababa na ang amperes niya. May papaliwanag ko sa inyo kung ano ang amperes at saka RAC. Okay, andito na, tinik na. Okay, titingnan natin yung volts na 6.12, bumababa, tumataas. I-enter lang natin siya. Out of the vehicle, ibig sabihin hindi siya nakalagay sa vehicle. Okay, enter. Low specific gravity, yes. CCA, kung ano yung CCA, kung anong brand or European or battery or mga Japan, ganun. Ang nakalagay dito is CCA 350. Ilalagay natin siya sa 350. Kailangan mag 350 siya. Hindi siya kailangan bumaba. Off. Ibig sabihin battery replace, mababa na ang CCA niya. Yan. CCA 220. Tapos print natin. Yan. Midtronics CCA, sorry. Labo kasi. Yan. Yan ang CCA, dapat ang na-read natin 350. Ang sinabi ng Midtronics 220, ibig sabihin palitin ang battery. Ang amperes kasi, yan yung yung kapag malamig ang battery, yung unang crank niya kailangan 350. Pag nasa 220, hindi na kaya niyang i-crank ang makina kapag malamig na. Yun ang CCA. Ang RCA naman, tinatawag na RCA ito. RCA 100, yan. Yan naman yung kaya niyang tawag dito. RC is kaya niyang patagalin ang battery kahit hindi umaandar ang makina. Kaya niyang supplyan yung mga loads sa loob ng sasakyan katulad ng aircon, radio, or anything na electronics na nakakonect sa sasakyan. Dito naman yung bago, pakita ko naman sa inyo yung test ng bago na hindi pa sira yung battery. Okay, check natin. Katulad sa chinik natin kanina. Yan. 12 volts off, may liwanag. 550. Okay, enter natin. Gumagalaw ang battery terminal. Okay, out of the vehicle. Yes lang natin. Tapos CCA, katulad kanina, parehas lang sila ng battery. 350. Kailangan mag 350 siya, okay, lumampas. Okay, good ang battery. Oh, sorry, back. Mali na pindot ko, no pala. Okay, yung volts niya 460, ibig sabihin maganda ang battery niya, bagong-bago. Kasi print natin. Okay, nakita nyo pagbago pa yung battery. Okay. Mataas ang amperes niya, yung tinatawag na yung cold cranking. Okay. Sa ngayon, thank you for watching. Please subscribe. And pindot na lang po ng bell logo.
Thank you.